Hey guys, magandang hapon sa inyo lahat. Ito ulit si Jean. Welcome sa 11-9 Workshop, no guys. So guys, before we go on, nice ko magpasalamat sa inyo sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa ating vlog. Maraming salamat sa mga nagla-like, nagko-comment, nagtatanong, at syempre sa mga nagsusubscribe sa aking mga videos. No guys, at kung di pa kayo subscriber dito sa 11-9 Workshop, subscribe naman kayo para naman madagdagan pa rin ating subscribers. So, sana umabot na tayo ng 30,000. 30,000. Before, I don't know. Sana malapit na yun, guys, no? So, guys, kung inyong matatandaan, a few weeks ago, bumili ako ng isang power tool at ni-review ko yon. Ito yung MPT rotary sander na binili ko. And yeah, ni-review ko sa aking vlog. And nagustuhan ko siya actually. It's not a random orbit sander, but as a rotary sander, okay siyang gamitin. In fact, lagi ko itong ginagamit sa mga projects ko, guys. Since kailangan ko kasi ng malakas-lakas na sander para panglinis ng mga palutsina, ito ginagamit ko sa kanya. And in fact, kung makikita nyo guys, warak-warak na yung rubber ano niya kasi talagang gamit na gamit ko siya sa akin at ang dumi-dumi na niya. Lagi ko siyang ginagamit. Kaya kasi nandito lagi sa tool wall ko. Katabi niya yung iba kong mga sanding disc para magamit ko agad, no guys. And nanonood pala yung MPT Powertools sa vlog natin. No? Napanood nila yung video na yon and they like it. Nagustuhan nila yung vlog and nagustuhan din nila yung ating ginagawa dito sa 11-9 Workshop. So, nagkausap kami. I told them kung ano yung ating vision, no? Ang vision naman ng 11-9 Workshop is to, tawag ito, may educate yung mga tao at mabigyan ng, yung mga kahit walang ganong budget, no? Yung mga nire-review natin ng mga cheap power tools. Kumbaga, binibigyan natin ng chance yung mga masa na maka-access sa mga high quality pero murang power tools, no guys. So sabi ng MPT, nakipag-communicate sila sa akin and they said na bibigyan nila ako ng pasasalamat, regalo, no guys, para naman bilang nakita kasi nila advocacy natin. So of course I said yes, 'di ba? So ayun, nagpadala sila ng mga items, guys. At nandito na, guys, pakita ko sa inyo yung mga items na pinadala nila. Ayan. So, thank you so much MPT Powertools for all these things na inyong pinadala sa akin. I really like these tools, guys. And papakita ko muna sa inyo isa-isa. Pero i-review natin to ng hiwa-hiwalay, no, guys. And I think gagamitin natin yung iba rito. Since yung iba rito is redundant tool na, naka-review na ako ng ganitong klaseng tool noon. Gagamitin lang natin to sa mga projects. Gagawa tayo ng projects, papakita natin kung paano siya gamitin. At syempre, bibigay ko rin yung aking thoughts kung okay ba yung tool na ito o hindi. So again, thank you so much MPT sa inyong regalo na ito. This is really, really awesome, guys. So, first of all, ang una nila binigay sa akin, ito, nandito, is a 350 watt na jigsaw. So, kailangan ko talaga ng corded na jigsaw dahil dinispatch ako na yung mga corded jigsaw ko. Ang gamit ko ngayong jigsaw is yung cordless na, but still, kailangan ko pa rin ng isang backup na corded jigsaw. So, thank you so much for this. Sa akin yan. Next is ito. 710 watt na impact or hammer drill. No? So, this is a good drill na ano ko na siya, nabuksan ko na siya and na-handle ko na siya. I-review din natin to, guys, no guys. And since na marami naman akong drill dito sa bahay, I think this will be given away. Okay, so papag-giveaway natin to. Yun, okay, abangan nyo na lang, guys. I-review muna natin, tapos i-giveaway natin to. And next is an angle grinder. Yeah, so this is an MPT 800 watt na angle grinder. So, you can never have enough angle grinders. So, I think kailangan ko rin to sa ating workshop. Pag-isipan ko, guys. Pag-isipan ko kung pamibigay ko to or gagamitin ko since maganda rin yung grinder niya. Chinek ko yung loob niya and papakita ko sa inyo yung mga good things about this sa ating thorough review next time. At syempre, merong MPT planer.
So, this is the 560 watt nilang power planer. So, again, I think it's a good tool. So, i-review ulit natin yan. I-review natin yan next time. At, merong mga 4-bolt na cordless screwdriver. So, meron dito 3 piraso. Isa, dalawa, tatlo. So, complete set to guys ng cordless screwdrivers. May laman ng mga bala. And I will give this 3 away since I don't need naman itong mga to. Sabi ko sa inyo, hindi ako gagamit ng cordless screwdriver. Pero, baka meron sa inyo na gusto nito. So, magpapa-contest tayo, magpapa-raffle tayo para i-giveaway itong 3 ito at yung cordless drill. So, ito yung mga siguradong itong drill, no? Impact drill. So, ito yung mga siguradong pamimigay natin, guys. And meron din silang pinadalang mga merchandise, MPT caps. Ayan, suot ko, MPT caps at MPT shirt. 2 piraso MPT caps. 2 piraso notebook and mga MPT na ball pens, no pens. So, yeah. It's really great. So, excited na ako guys na i-review itong mga to. At excited na rin akong mamigay ulit ng mga tools. Ang tagal ko nang di namimigay ng mga tools. Gusto ko na magpag-giveaway, matagal na, pero medyo nagkakaproblema tayo sa mga sponsor ng mga nakaraan. Pero ngayon, balik tayo sa giveaway. Alam ko naman yun ang gustong-gusto nyo eh. Ayun. So once again, thank you so much MPT Powertools and thank you so much dahil na-appreciate nyo ang ating ginagawa dito sa 11 Workshop. Salamat ng marami dito sa inyong gift para sa akin, no guys. And I think maraming matutuwa na mga maswerteng mananalo or makakuha ng ating papag-giveaway, no, ng mga tools. Abangan nyo yan guys, no? So abangan nyo lang yan, abangan nyo lang. Huwag kayong masyado excited, no? So huwag muna kayong magsulat sa comment ng anong rules, anong gagawin. Wala muna guys, abangan nyo na lang, no? Abangan nyo. Kasi every time na mag-review tayo ng MPT Powertools or every time na mag-feature tayo ng MPT Powertools, I think mamimigay tayo na kahit isang prize o isang giveaway, no, para sa mga subscribers dito sa 11 Workshop, no guys. And yeah, so I hope na itong simulan ng magandang samahan ng 11 Workshop at MPT Powertools, no guys. So again, thank you so much MPT. No words to describe how happy I am na mapili nyo na bigyan ng gift na ganito, no guys. Ayun. So, yun lang guys. Medyo speechless pa ako ng konti kasi hindi ko na-expect na mangyayari ito. ECQ pa naman. Yeah, may pandemic, no? So, hindi ko expect na mangyayari ito na magkakaroon tayo ng mga bagong pamimigay at bagong mga tools mula sa isang magandang tool company. Nagsisimula pa lang na tool company pero na-appreciate nila yung ating mga ginagawa. So, that's really, really good. So again, thank you so much guys for watching. I'll see you again next time. Abangan nyo lang yung mga review natin, no, sa mga tools na ito. And this is Gene from 11 Workshop. Again, I'll see you again next time, okay? Adios!